Ano? Ano nangyari? Nakasabit ka? Kung kakain ng asin. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Papunta pala ako dito. Ilipat ko si Magayon. Ang ganda ng sikat ng umaga ngayon mga kasinag. Ayan, pagmasdan nyo. Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan. Diba? Ang ganda. Si Bagwis mga kasinag, kanina dito sigang huni. Ayun, wala na nung dadalang ko ng pagkain. Si Magayon Ano? Ano nangyari? Nakasabit ka? Ayan. May dala akong regalo sa'yo. Good morning. Good morning, good morning. Ayan. Tali kasi yan. Lagyan natin yung tali ni Magayon. Saglit lang. Saan ko nagparasabid? Saan nakasabit to? Ang tali mo. Ay dito sa ano? Saglit lang. Yan na. Nakasunod ka pa rin. Doon, padaanin mo muna ako. Naayos ko pa yung tali mo. Parasabid ka. Sabi niya mga kasinag, bigyan ko ng asin si Bagwis daw. Bagwis, daw. Kung kakain ng asin, daw. Bagwis na pati. Ano pala Magayon? Hindi ka man mo. Sige nga kung kakain ng asin. Ayaw mo baga mga kasinag, hindi nakakain ng asin. May mag-comment kasi na pakainin ko doon ng asin. Ay, halika nga dito. Pakainin nga natin asin. No. Ayaw mo baga mga kasinag. Daw. Ayaw, hindi mo pa nakakain ng asin mga kasinag. Wala, ayaw mong kumain ng asin mga kasinag. Huwag na natin pilitin na kumain ng asin si Magayon. Ayaw kumain. Bagwis! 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 Wala si Bagwis mga kasinag. Kanina andito. Andito si Bagwis kanina Hindi ko alam kung saan naman pupunta. Pakainin muna natin mga kasinag si Magayon. Kasi hindi pala siya nakarating dito kaya umaga. Kasi nagparsabid nga yung tali niya doon sa loob. At tumago pala siya doon kagabi. Ayan, ipakainin muna natin. Busugin muna natin yan. Bagwis! Bagwis! Wala si Bagwis mga kasinag. Nagdala pa naman ako ng pagkain niya. Kaninang umaga, sigang huni. Siguro maglalakwat siya na naman si Bagwis. Lalayas na naman siguro yun. Baka ilang araw naman yun mga kasinag bago bumalik dito. Pero arantayin ko mamaya mga kasinag baka sumulpot din lang siya. Kasi kanina talaga sigang huni lang niya dyan Naririnig ko.
may nasikaso pa kaya ako doon sa bahay kaya hindi ko siya mapuntahan agad. Update ko lang ulit kay may mga kasinag. Pakainin ko muna si Magayon. Busugin ko muna ito.